Sashimi is a fresh fish. Any part. And there's a rough part. Dito tayo naglalagay sa rough. So when we're putting it on our bamboo mat, it's like this. So that we can close it easily and we can, I'll show you. So we are making maki. We'll just estimate the rice like 60 to 65 grams. It depends on the filling that we will put. Depende sa filling na ilalagay mo. Ganda sila eh. Napaisip pa na yun, makiramdam. Depende sa pakiramdam. Chef, sabi mo, depende sa pakiramdam. Depende sa pakiramdam. Dapat super flat na. Isingin mo sa kanan mo sa pectorial. Taba, yeah. So in maki, we make this kind of filling of rice. You have to space. How big is this fish? It's like 1 thumb like that. Okay. Depende kung malaki ang kamay. Yeah, depends. Tapos, lalagyan natin na siya. Kunyari, may fish kayo na ilalagay, lalagyan siya ng wasabi. Si Ate, makeup na doon. Hindi niya na makita. Ito na lang. Sabi ko, ate, ikaw ang pinaka-importante. Nag-no-taking ka ba? Ikaw ang pinaka-importante sa lahat ng mga Hindi ko na makita eh. Kasi mag-ano ka, mag-e-echo ka sa akin. Gusto ko na Yeah. Ayan na. Is gonna wrap it. Shall we? Uy, ito na. I'm holding my bamboo under and guiding my fish to roll it closely. I'm just using these 3 fingers. Yes. At the top, pushing it forward. See? Hello, like that. Hello. Mahalin na yun, para lang makakain niya. Maki is cut into 6 pieces. So, 6. Paano mo? Pati mati. Di pwedeng 7. Kasi may 24. Ay, pilang kayo? Paano kayo didivide? May 24. Pinirapan niyo pa sa mat eh. Wow! Madami. Anli. Anli rice. Anli rice? Yan lang, wala na yung Oh my God, I'm not gonna kasi di ba leg is outside. Yeah, parang may In making a sushi rice, in let's say 1 kilo rice is equivalent to 1/3 of the bottle of sushi vinegar and 3 tablespoons of sugar and 1 teaspoon of salt. Pag naluto na po yung yung bigas, yung timpladong suka
mixture, ilagay ka agad habang mainit pa. Sesame seeds, right? Yeah, sesame seeds. Tapos, pagka nahalo na po sa isang basin, wooden basin, pwedeng paypayan para lumamig. Ayan po. Ano pong variety ng rice, sir? Usually it's Japanese rice. They call it short grain. Short grain. na pera mo ka ng camera. Or like Carolina rice. But there are some specific also. Saan ka ba talaga nagbibideo? Sa cellphone mo o sa camera? So, ginagawa nila sa mga usually restaurant ay jasmine rice, pero Oh, yeah. Kaya makita mo yung difference. Iba yung taste. So this is the uramaki or the inside out maki. Okay. Tapos, provide na rin natin. Kaya pala interesting. Yeah, so it doesn't stick. Para po. Ulit-ulit lang. Pati yan, chef, may feeling din. Oo. Lagyan natin yan. Depende din sa feeling na ilalagay. Ang sama ng feeling ko. Binabaliktad siya. Pag kunyari, yung mga customer nyo nagmamadali, madali din ang feeling na ilagay mo sa kanila. So, chef, yung sa rough part po nung nori, dun yung rice. Opo. And then yung sa Ayun sa shiny shiny, part, doon po naglalagay yung feelings. Doon sa makintab mo ilalagay ang pakiramdam. Hindi yung lumapit na. Bakit ka naman sa the feelings na inagibig mo ako? Are you allowed to eat crab sticks? It's not later. It's not vegetables. It's not vegetables. So we put down the crab sticks. Now we'll put some mayo para meron siyang konting lasa sa pakiramdam. Ganyan siya. Lagyan mo ng ano. Lagyan yung mga konting touch yung feeling. Oo. Kahit nagagalit na ang customer mo. Avocado. Okay po ma'am, coming up. Nakasmile ka pa rin. ang feeling niya with the uramaki Is with crabs. And with a mayonnaise and avocado. may feeling na rin. Hindi yan Philippines kasi masarap ko eh. Vegetables. Yeah, later we'll make an option. With feelings. So yung knife pala pwedeng gamitin sa lahat. Tita Sid siya, lahat. ano. Kasi Ilalayo niyo lang po sa asawa niyo, please. Nakita ko sa Katabi ako. Kung may mga kutsilyo, itago po ng maigi. Ito na. So, ganun din po gagawin natin. Under po yung kamay ko po sa bamboo. I-close po natin siya gently para magkaroon po siya ng closure sa laman. May closure? Naomi, Eh po. Tapos, push. May feeling, may closure. Ano ba siya? Feeling ko. Yum! Cute. Very enthusiastic. Ooh. Meron na po tayo. California Maggi. California Maggi. Nasa puso dito. Dito, on the side lang po siya. Vegetable or fish?
Actually, i-modify ko na lang. Hindi ko na lang fish. Wala lang po siyang jajiki. Some lucky. Yes, here's the design.